Okay na to. Ayan, tingnan mo yung taba ng... May mga... Yung iba kasi medyo matataba eh. Yung iba, asin, walang talagang laman. Okay. Mga yob, magluto tayo ng crab fried rice. Kasi nakabili ako ng crab last week. So, hinimay ko na lang sila dahil ang papayat nila. So, maglagay na tayo ng mantika at ako'y nilalamig na. Pati mantika, tulog na. Ayan. Mainit na yung ating ano. Tapos, lagyan natin yung ating bawang. Sabay na rin natin yung ating crab. Tingnan yung kapayat. Dagdagan natin ng mantika. Ayan, maglalagay tayo ng 2 itlog. Oops. Ngayon, ilalagay na natin yung ating kanin. Yung ginamit kong kanin, basmati. Mas maganda ang basmati dahil buhaghag siya. Medyo nadurog-durog na natin. Lagyan na natin ng toyo. Para magkakulay. Ayan, nagkakulay na siya. So ngayon, lagyan natin ng ground pepper. Okay, tama na yan. Konting halo-halo na lang para lang madurog na yung mga buo-buo. Okay na to. Di ako naglagay ng asin kasi kasi may toyo na siya. Okay na to. Ayan, tingnan mo yung taba ng... May mga... Yung iba kasi medyo matataba eh. Yung iba, asin, walang talagang laman. Okay. Ready na yung ating medianoche. Thank you for watching, mga lods.